guys! Hi guys, welcome! Wow! Hi guys! And yes, today we are on our third video for this 5K challenge na kung saan nagpalit kami ng mga gamit namin dito sa aming pink room. So first, pinalitan namin is the office chair na nakuha namin sa Lazada for 2,184 pesos. Tapos yung second item namin is the vanity dresser mounting to 1,335.26. And then for the last item, meron kaming 1,140 pesos na nakuhang study table. Actually, meron na siyang study table before. Kaya lang hindi kasi siya pink. It's a combination of yellow, pink, and blue color. So, nag-decide kami to change it to a pink color para bumagi siya dito sa pink room namin. So, yun. Nakuha namin nga siya. Sa Shopee naman ito for an amount of 1,140. Actually, ang nangyari doon, pangalawang purchase namin yun. Yung una naming nakuha is around 995 lang. Sayang nga eh. Kasi sale siya. Nung 8/8 sale namin siya nakuha. Kaya lang, mali yung color. Blue yung naibigay sa amin, not pink. Kaya kailangan namin siyang isole. So, hindi na 8/8 nung binili namin yung second na study table. Which is, ayun na nga, 1,140. So, ayun na nga. Pag tinutal mo siya, hindi kami umabot ng 5,000. May sukli kaming around 300 something. At yung sukli, ang binili namin is yung comforter na ito. Amounting to 268 pesos. So, may susobra pa rin kaming mga 70 pesos. Dun sa total amount ng 5,000 na naging budget namin para dito sa pink room namin. So, tara, pakita namin sa inyo kung paano naman namin binuo yung study table niya. Let's go! Hi guys! So, nandito tayo sa third puzzle namin. So, for the third puzzle, ito naman yung study table ni Agie. So, ganito yung itsura niya. So, it's color pink na table and chair para kay Agie. So, una natin gagawin is short natin yung magkakasama, tapos lipas natin yung mga tornilyo at mga gagamitin para ma-assemble sila. Kailangan natin ng driver pa rin. Pangunawa para sa manual. So, i-wish naman yung manual. Feeling ko madali naman siyang maintindihan. Okay, let's go. Ayan, so na-sort na natin siya. Yan yung magkakasama para sa upuan. Ito na yung mga nuts, screw, screw, at saka mga hook na gagamitin natin. Tapos ito naman yung sa table. Nandun yung pinaka-table sa yung drawer. Una natin gagawin is yung upuan. Okay, let's start. Dugtong mo lang itong crossbar. Tapos doon lang start. Tapos, susunod natin yung mga short tube.
Hindi yung itsura niya kapag buhay na yung Akin na yun. Yung gagag. Hindi ako. yung pinaka Ang sandalan. sandala. Ito na sandalan. Ganyan natin. Bakit may butas din? Para mahanginan din yung likod mo. Ito. Yan, nabuo na natin yung upuan. Upo ka nga. Try mo nga. Okay? Yan. Kakapit na natin yung mesa. Gawin ko baby machine. May gagawin na natin yung mesa. Dito wala ako baby machine. Ano gusto mo? Wala kang mesa o ano? May mesa ka. Ang bili ko ng baby machine. Yung naman JD. Ang bibili ko ng baby machine. Ng naman JD. Sige. Wala ka gusto yung leg Baby machine. sa yung crossbar ng table. Ayun, ayun. No. Ito natin! No. Bigyan na natin itong table riser. So, bigyan natin siya sa pinakamababa. Ito yung upuan. Ito natin dito. Tapos yung Agie. Okay, so may stand na tayo. Gagawin naman natin yung drawer. Saka sa ilalim ng mesa. So, sa paggawa ng drawer, kailangan mo yung mesa. Meron siyang mga ready na na hole para sa drawer. Yung drawer hook. Uubusin kasi sayang. Isa lang isa. Next naman, ito naman ang lalagyan natin. Lalagyan naman natin yung apat na halaking sleeves dito sa
Lagyan natin. yung tiyan. Question. Hindi na natin tayo. Excuse me. Alis! May dungis ka, oh. Gawa yan sa sipon. Ayan sa sipon. Tabi dyan. Tabi! But, it is not it. This. Yes. No, you should. Meron na tayo. Pag nabuo na siya, lalagay mo na to. Yung para sa iPad or kapag nag-online class. Sulit. Okay na. Thank you for watching. Bye-bye.